Saman. Ito mo rin yung kuwade. Hindi mo kuwade pa. Yan yan saman. Nakimra. Sabi. Balar style niya. Tabi ba? Tabi-tabi ng mga bata mong kinabuhi. Ano ba? Hindi mo ka nagkabantay na. Hindi mo bihan. Ito. Kukuha na ng part. Hey, take, laro na ito. Mudeng wakit agad-agad sa ako ron. Sa taka, sige na mga ito dyan. Dahil pa gara, ko na na. Malo. Style niya kay. Ha? Balor ko ang style niya. Ay, sabar. Huwag ko nagkuha sa kuha na umukong ko ang gato. Ano ko na kay. Problema ko. Ikaw na ni. Kalau tu mesti yang kebalo yang saya ikut ni tabi-tabi kan saya ambil dia dah dapat. Saya nyo umur mana sebelum Wala kay problema ko. Istorya sa ko. Sabi akin ko wala mo tabi-tabi basta hindi ani mo na kuha ng istoryahan na. Si Chico ni. Bisa din. Ay, problema ko. Istorya sa ko. Wala. Oh, ko na kuha ko istorya pa. Sabi nga istorya day. Wala na ko kuha na ikaw kung kuha sa kuha. Sa istorya sila. Ha? Sa mga itong istorya din ako diya de. Pati sa kuhan, akong sa una. Diyan ako na, kuhan na, astang maintenance na istorya ko kaya hindi na pero istorya. So, may istorya sa maintenance. Kuhan daw, mani, kuhan, ito, ano mag-standby ko nga makapit mo sa maintenance diyan. Istorya ka. Ito. Eh, dagdag ko. Tapi, gusto ko. Ito, taka, ito. Gusto ko ko. Ito lang yung kuhan. Saman. So, ikaw. Paano ko ikot? Karang po ka. Gani. Yung saman. Ito mo rin. Hindi mo kuwade pa. Gani. Yung saman. Nakimra. Saman. Ito na to. Ito pa! Ah, video-video na. Bomba kasih ko ninyo. Isahan. Ya video-video. Semangat lagi lah. Semangat lagi lah. Wag ka cellphone. Tapos sige.